Sa lungsod ng Kabanatuan, apartment ng dalawang empleyado ng mall pinasok ng magnanakaw. At sa lungsod ng San Jose, dalawang operator ng rice mill in ambush, isa patay, isa malubhang nasugatan. Pinasok ng mga magnanakaw ang tinutuloyang apartment ng dalawang empleyado ng isang mall sa Villa Binita Cabanatuan City. Kinilala ang mga umuuko sa door number 2 ng Maria Jean Galang Apartment na sina Mary Grace Nulod I. Cuyugan, 28 anyos, may asawa, at Joanne de Villa Iyamar, 37, may asawa, kapwa nagtatrabaho sa SM City, Cabanatuan. Base sa report ng Cabanatuan Police Station, bandang alas 7 ng gabi nang matuklasang nilooban ang inuupahang silid ng dalawang biktima. Natangay ng mga hindi nakilalang sospek ang mga kagamitan ni na isang Acer laptop computer worth 38,000 pesos, HP laptop computer 15,000 pesos, isang Mirror 3 Oppo cellphone na nagkakahalaga ng 10,000 pesos, dalawang fossil wristwatches worth 17,000 pesos, Aeropostale wristwatch na halagang 3,500, wrist watch, 2,000 pesos. USB, worth 900 pesos. Assorted jewelries, 13,000 pesos. Habang nakuha naman mula sa mga ari-arian ni Yama, ang isang HP notebook, worth 15,000 pesos. Mga alahas na nagkakahalaga ng 21,000 pesos. At guest wristwatch na halagang 4,000 pesos. Samantala, sa San Jose City, patay ang isang operator ng rice mill habang malubha namang nasugatan ang kasamahan nito matapos tambangan sa kahabaan ng San Jose Provincial Road sa Barangay Santo Niño III. Kinilala ang mga biktimang sina Julius Alias I. E. Kagape, 44 anyos, may asawa at bayani Costales I. E. 55, kapwa-residente ng Barangay Zone 11, Barangay Abar First, San Jose City. Base sa investigasyon ng pulisya, kung alas 3 ng madaling araw. Magkaangkas sa motorsiklo ang dalawa na pag-aari at minamaneho ni Alias pauwi ng kanilang tahanan galing sa pinagtatrabahuhang Five Golden Dragon sa barangay Balbalungaw, Lupau, nang overtaken ng isang kulay maroon na sedan at pinaputukan ng dalawang beses. Dahil tinamaan sa kaliwang balikat si Julius ay nawalan ito ng kontrol sa manibela kaya bumangga ang ulo nito sa bakod ng Maxi Metal Firing Range na naging sanhi ng kanyang agad na kamatayan. Paalala po sa ating mga kaibigan, lagi po tayong maging alerto at mag-ingat dahil ang krimen ay nangyayari kahit saan, kahit kailan. Ako po ang inyong bantay krimen, Clarissa De Guzman. Unang